So ito guys, nabuksan na natin siya. So guys, nabuksan na natin. Meron siyang hard drive slot, or kung mag-upgrade tayo ng SSD SATA, pwede siya. So itong laptop naman, mayroon siyang kasamang component cable para dito sa upgrade ng hard drive or SSD SATA. So take note guys, ang specs nitong Lenovo is 8GB RAM. Yung 8GB RAM niya guys, yung 4GB niya is built-in. So meron siyang single stick na RAM lang. So pag ang single stick na RAM nito is 4GB lang. Yan. So yung 8GB, ulitin ko guys, yung 8GB na specs ni Lenovo IdeaPad 3, yung 4GB niya is built-in. Okay? Yung 4GB niya separated. So once na mag-upgrade tayo into 16GB, hindi siya pwedeng maging 16GB kasi yung RAM slot niya isa lang. So ito na guys, ang i-upgrade natin siya ng 8GB. So dahil built-in yung 4GB niya, 8GB plus 4GB, magiging 12GB siya. So tatanggalin natin itong existing na RAM niya na 4GB. Yan, na 4GB. Papalitan natin ng 8GB RAM. So lagyan natin guys. Yan. So isa na siyang, meron in-upgrade natin siya ng 8GB, then meron siyang built-in na 4GB. So 12GB lahat siya. So mamaya titingnan natin sa BIOS kung talagang 12GB siya. So ibalik na natin siya. So tayo din sa ano, sana may baboy lang mo doon. Sige. Sige, baka may baboy lang mo, sabihin mo yung ano, makakita mo. Wala na, Andre. Resensyon na natin. Okay, sige. So kung mati-check nyo guys, yung installed na memory niya is 12GB na, dahil nilagyan natin siya ng 8GB, and then meron siyang built-in na 4GB. So bali yung RAM niya 12GB na. Ito na yung specs niya ngayon ng Lenovo IdeaPad 3 i3 na 11th generation, then 12GB yung RAM, and then yung SSD niya installed is 512GB. Okay, so okay na to guys. Thank you for watching.